Ganun din siguro para mabilis. Hello mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Magmukbang na naman ako mga katupay ng kilala niyo ba ito mga katupay? Yan ay kung sa Bisaya kung tawagin ay lomboy. Pag sa Tagalog naman ay duhat mga katupay. Yan o. Sarap to mga katupay. Kailangan siguro lagyan muna ng kunting asin. Pisikan lang natin kunting asin mga katupay. Ayan mga katupay, lagyan natin kunting asin. Ayan, kunti lang. At ito yung mumukbangin natin. Ubusin natin ito mga katupay. Ayan. Marami-rami din ito mga katupay. Oh, naglag. Pa. Ayan. Oh. Ayan mga katupay oh. Ayan o. Ayan o. Ayan mga katupay. Hinog na hinog mga katupay o. Okay. Bukbang tayo mga katupay. Ay, katupay. Tikim. Ano? Yan, lagay pa natin kunting asin mga katupay. Ganun din siguro para mabilis. Yan, mga katupay o. Ganun. Asin. Ayan, okay.
Try oh. Tingnan mga katopay. Dami. Ubos na mga katopay, naubos ko. O, mga buto na lang to mga katopay. Yan. Dami. Okay mga katopay, tapos na yung ano, tapos na yung pagmumukbang natin. Mga buto na lang yan, no. Okay, bye-bye mga katopay.